Hey guys, Sagindan TV here. Magtuturo ako ng paano mag-download ng sound effects sa YouTube. Guys, pupunta tayo sa YouTube guys. Yung YouTube. Tapos, pupunta ka sa search. Search mo yung Twink Sana Sound Effects. Yan. Tapos, hanapin mo yung Twink guys. Ito. Yan. Try natin. Ay, puto may definition. Hello, so. Yan. Punta tayo sa yan. Pindutin natin yung share guys. Share. Tapos, pindutin mo yung copy link guys. Ito. Tapos, copied. Exit ka na guys. Ngayon, pupunta ka sa Google. Pindutin yung Google guys. Tapos, search mo yung MP3 converter. Search mo guys, MP3 converter. Dalawa na siya. MP3 converter, MP4 converter. Yung MP3 converter, mga ano lang yan, mga sound effects. Ang MP4 converter, mga memes, yung katulad ng mga paano mo nasabi, mga ganon. Yung may video na nagsasalita, yun ang MP4 converter guys, mga memes. Ito, mga ano lang, sound effect, MP3 converter guys. Tapos, search mo na yung MP3 converter. Tapos, pindutin mo yung YouTube MP3 converter. Pindutin yan. Tapos, i-paste mo to guys, paste mo yung may link. Tapos, pindutin mo yung converter. Yan na guys. Automatic na yan mag-download guys. Pupunta yan sa files mo sa sa mga files. Tapos download mo guys. Download mo. Oh. Tapos automatic na yan guys. Automatic na yan mag-download guys sa files mo sa ayan, na-download na guys. Pupuntahan natin ngayon sa files. Ito guys, oh. Sa files, sa may ulo siya. Ito na guys, oh. What? Guys. Ayan na guys, yung ano, yung share ko sa inyo paano mag-download ng video. Tapos, kung gusto pa mag-edit ng ano ng mga video mo, kung may KineMaster ka o CapCut, sa akin ginagamit guys, CapCut guys. Ayan guys, oh. Ayan, pwede mo na ilagay yung guys sa CapCut yung mga pinadownload mo, mga paborito mo, mga sound effects. Yan lang guys, yung share ko sa inyo guys. Yan, okay na. Sa mga Sana all. hindi pa nakapalo sa channel ko, Sagindan TV, pag-follow ng page na Sagindan TV, subscribe yung YouTube channel Sagindan TV. Yun na.